to do? Change you? Why? You make popo? Oh. Yeah? Oh, come on here. No, you make popo. Oh, I think you're Francine. No. You are. Hulog ka, Day. Hello guys! So ayan nga, natapos ako. Hindi pala ako natapos. Uy! Natapos. Nagkuminto muna ako sa paglilinis. So everyday naman talaga yung linis eh. Hindi maano. At ngayon, nagluluto ako ng lunch namin. Uy, ginoo ko. Ano ba ito? So nagising si Francis. Tinanap ko siya. So hindi ako nag-continue mag-vlog kasi maingay. As much as possible, inaano ko na makatulog siya ng mataas para hindi ako para makagawa ako ng ibang gawaing bahay. So luto tayo ng yung ulam namin. Gigisahin ko ang meat. Lalagyan ko nito guys. Pero nag-chop na ako, hindi lang siya natapos pa. So ito talaga yung ganap natin everyday guys. Hindi naman natin to ma-change. Kasi nanay, ayun, nag-online class pa yung mga bata. Wala man tayong ano nito eh. Ganito talagang ganap ko everyday guys. Kaya hirap eh. 4 na bata. Pero ang 2 bagets ko, 2 dalaga ko, katulong na sila konti dito sa bahay. Madali ako magluto guys. Tapos ang niluluto ko talaga pag lunch time, mga easy cooking lang. Char, easy cooking na to sa akin. Madali ang cooking. Madali ang cooking lang kasi wala naman si Mr. Paggabi, minsan hindi na talaga kumakain si Mr. Ojo, what's ito mama? Bibigyan ko siya nito. Paborito niya mga ganito. Plastic, yeah. Good job. You're welcome. Say hi guys. Hi guys. You play with brother? Yeah. Yeah. Watch it play him. Okay. Go to brother. Watch on way in the bin. Okay, go. Watch for brother because mama is cooking, okay? Cooking yummy lunch for us. Don't press it so it will not mess, ha? Make a mess, ha? Don't make a mess. Tinyo tayo ng luto. So guys, ayan ang ating ginisang gulay. Pero inaantay ko pa siya na maluto. Kasi hindi pa ata luto talagang gulay. Binalhin ko siya, guys. Gibalhin ako siya sa ano to, kalaha yung ano ba ang tawag nito? Pan? Kasi hindi maliit pala yung nilagyan kong pot kanina. Naglisod akong ukay. So guys, yan, nilagay ko siya dyan. Transfer ko. Tapos pa boil lang yan. Tapos ayan na, sinabawan ko siya konti. Konti ba yan o madami? Sinabawan ko siya guys para may sabaw yung mga bata kasi ang lamig kasi ngayon dito sa amin. Perfect for winter time. So ayan, yummy yummy yummy. Takluban na to, be. Takluban. Tingnan nyo guys, pag nagluluto ako nagsi-steam, oh, ganito. Steamy kasi ano ba yan? Dahil sa mainit dito kaya na-open ko siya pag nagluluto. Naano talaga ako, na-amaze talaga ako nito sa bulaklak. Ano na ngayon, February 15? Binigay ito sa akin ni Frank January 24, yung sa anniversary namin to. Buhay pa yung iba, pero malapit na siyang mamatay, pero at least buhay pa siya, oh. Ayan, buhay pa siya. Tapos, yan, ang saya. Atin lang tiyang antayin na maluto, guys. Tapos, makain na kami. Puntahan natin ang mga bata, oh, diba? Ang quick lang ng pagluluto natin. Ayan sila. Where's Ella? After later. Cook. Stay there. We cook. I will eat soon. Yeah, mama. Good girl man to ang Francine, oy. Si Francine ang good girl.
Wala. Hindi ko na inon muna yung heater dito ba. Kasi wala namang tao dito. Maya ko na i-on pag malapit ng gabi. Tingnan nyo guys. Bigay sa akin ni Frank. Hindi ako nag-vlog kahapon. Valentine's Day. Kasi ang dami kong vlog guys. Ang dami kong videos na hindi na-edit. Kasi nga per day na pahinga ako ng 1 week ata. Kasi hindi ako nag-vlog. Kasi ang dami kong videos na hindi na-edit. And then super hindi naman na yung yung kabisihan ko, grabe kabisi sa mga bata kasi nga 'di ba homeschooling, tapos nandiyan si Francine at Francis. So ang edit time ko pag gabi, knockdown ako pag dinadala ko si kulbaan kong ilaw dinadala ko si Francine matulog, knockdown ako at wala na ako, hindi na ako nakakapag-edit, pero I try my best na today dapat maka-edit ako So, ayan pala. Shout out to my mister. Ang ating Valentine's Day kahapon. Gabi na niya to binigay ba? Akala ko talaga 0 ako kahapon. Ayan. The same flowers nung natanggap ko sa anniversary. Ito yun rin. Sabi ko sa gusto ko yung flowers na yun kasi tagal niyang namatay. And then, meron naman tayong bago. Nilagay ko siya dyan sa corner ko. Ayan. Ayan. Diba? Shout out lang, God. Shout out lang ba pa sana all. Sana all sinusuyo. Kasi ganito kasi yun. Binibigyan niya ako ng milk tea. Ayan. And anyway guys, I tried na more active. Mag-active sa TikTok ko. Follow nyo naman ako sa TikTok ko. Kasi sa TikTok, madali lang. Hindi. Kailangan edit. Madaming edit. So, follow nyo naman ako sa TikTok ko. Lagay ko dito yung TikTok account ko. I tried my best na at least every day makapag-post sa TikTok. And then, ayun. Ayun lang. Luto na siya guys. Very yummy. Gusto ko pag maraming gulay. Mahilig kasi ako sa gulay. Ayan. Sarap. Luto na yan. Ang dami. Dala pa ni hapon na to. Hindi na ako magluto mamaya. And si Frank na lang problema nito. Anong pakain ko mamaya nito And then, nandito yung rice natin. At ang lugaw ni Francis. Naglugaw ako. Tapos, lagayan ko siya ng sabaw niya. Na nasa freezer. Initin ko yun. Ayan. Punta na ko si Francis. Kapoy kayo pa ka ng lugay. Kain. Ako iyap. Ginisang alamang. Siya mag-focus. Kaon. Pansin. Hindi, Mama. May gulay. Uyap. Gulay lang ha. Sana ni mo Francis.
May aso uyap eh. Nirep ko lang to guys ba. Kami uyap. Dala ko to last year galing Pinas. 2022 expiration. Let's see. Ito na lang natira isa. Ayun ang mga si Francis. Si Francis. Ang umana nagkaon, pinauna ko yan kakainin guys. Si Francis, subuan ko kasi pag rice na may sabaw, hirapan siya mag na naman, mag-ugaw-ugaw, mag-kusik-kusik ba. Tapos ang tagal tapos. Kaya ako ang magpapakain. Mahilig talaga ako sa gulay guys. Gulay is life. Ginisa ko lang siya sa onion, garlic, o kamatis. Then meat. Then broccoli, cauliflower o gatong root call or yung maliliit na cabbage.